So hello mga katicharon, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano magmaneho ng manual na motor. Pero bago ang lahat, papakilala ko muna sa inyo yung ating motor na si Mine. So syempre, pag namamaneho tayo, dapat kilala natin ang ating motor. So ito nga pala yung ating motor na si Mine, mga katicharon. R15, naka-manual transmission yan, liquid cooled, 6-speed, and ayun, sports bike. So hindi po to big bike, sports bike po itong ating motor. Ayan dito. Meron tayo dito, motocentric tailback. So, paano nga ba magmaneho ng manual na motor? So, syempre, sakyan muna natin si Mine. Ayan. So, ayun mga katicharon, paano nga ba magmaneho ng manual na motor? So, una, start muna natin yan. So, ito nga palang R15 natin ay naka-digital panel na yan mga katicharon. So, dito natin nakikita yung status ng ating andar. So, nakita dito yung speed and kung ilang gear na yung tinatakbo natin. So para mag-start, start natin yung motor, naka-neutral tayo mga katicharon. So start natin. Then pag nagmamaneho kayo ng motor mga katicharon, kung nagpa-practice pa lang kayo, i-on nyo palagi itong hazard. So ayan, magbi-blink yan na yung signal light sa magkabilaan. Then ayan, simulan natin mga katicharon. So una, kunin muna natin yung center of gravity ng iyong motor. So isentro muna natin. Tapos tanggalin natin yung center stand or yung side stand. So ito yung kagandahan sa manual na motor kasi kahit magdagdag ka ng gas o yan, kahit pihitin mo yung na gas, hindi ka aabante. So napakasimple lang naman ng pagmamaneho ng manual na motor mga katicharon. So ganito lang naman yan. So first gear tayo, apak. So makikita nyo, naka first gear na tayo mga katicharon. So ang gagawin natin mga katicharon dyan is itong clutch ay i-release lang natin. So huwag nyo yung bibiglain ng ganito mga katicharon. Ayan, kasi tatalon yan or aabante. Tapos, mamamatayin kayo ng makina. So, clutch. Release ng konti. So, ganito lang naman. O, kung makikita nyo, bigyan nyo lang siya ng konting release. Aabante na yan ng kusa. So, ito yung kagandahan sa manual na motor. Kasi, sa clutch pa lang, so kahit di ka mag-gas dito, ay umaabante na yung ating motor. So, ayan, diba? So, naka-first gear tayo mga katicharon. So, ang gagawin natin, mag-upshift tayo. So, dadagdag tayo. Second gear. Para pabilisin yung ating motor. Third gear. Fourth gear. Fifth gear. Sixth gear. Tapos, kung gusto nating magbagal, so, ayan. So, downshift naman tayo mga katicharon. Bawasan natin yung ating gear. So, ayan. Fourth gear, third gear, second gear, then, neutral. First gear ulit tayo. Tapos, kung titigil ka, neutral muna mga katicharon. So, ayan. Napakadali lang naman drive ng manual na motor mga katicharon. Kasi ang daming nahihirapan, ang dami ng ayaw ng manual na motor. Pero napakadali lang niya talaga i-drive. So, ganito lang ulit. So, ulit-ulit tayo. So, first gear, bigyan natin ng konting braking point. So, ayan, release natin yung clutch. So, abante na tayo. Then, first gear. Second gear. Third gear. Fifth gear, fourth gear, fifth gear. And sixth gear mga katicharon. Diba? Napakadali lang naman. Basic na basic sa inyo mga katicharon. Kapag natutunan nyo na mag-drive ng manual na motor ay sigurado matutuwa kayo ng gusto. So ayun mga katicharon, kung nagustuhan mo nga itong video na ito ay please do like and share and pakifollow na rin para sa mga susunod nating video. Follow for more mga katicharon.